Uy, kamusta? So ngayon, meron akong shoot in 1 hour. So tama-tama naisip ko gumawa ng video ngayon kasi I just want to share that as a student visa holder here in Australia, isa sa pwede mong gawin para kumita ka ng pera or habang naghihintay ka kumita ng pera is mag-side hustle. And I forgot to tell you guys na isa sa ginagawa ko ever since dumating ako rito, aside from mag-Uber, mga cash on hand jobs is ito, yung maximize your talents. Hindi ako super duper professional sa Pilipinas. Hobbyist na ako sa Pilipinas. But I realized may means na ako dito to buy some photography, to buy some cameras para makapag-photography na ako ng tuluyan. No? So, since 2019, ginagawa ko na to talaga. Niregister ko na rin yung business ko sa ABN. And start ako nito before pandemic, 2020. And then, sinubukan ko lang, bumili ng camera. Actually, wala na yung camera ko ngayon. And bumili ako ng isang lumang 5DC. So, ito yung 5D Classics. Pinakaluma siyang camera. I tried to look for clients. Kasi wala akong pangalan, hindi ko kilala. I tried to look for clients sa Facebook. So, hinanap ko pumunta muna ako sa location kung saan ako nakatira. And then, naghanap ako ng mga naghahanap ng photographers. So, yun. Pinessage ko sila personally. And then, nung Christmas din, the same year, nag-post ako sa marketplace. Kaso ngayon, parang bawal na eh. Post ako ng parang promo na mag-shoot ako since lahat ng tao gusto magkaroon ng family Christmas photo, di ba? And ngayon, until now, ginagawa ko pa rin siya. Though natigil ako last year, I don't know why. Simula nung lumibot kami rito sa Ballarat, sa regional area, hindi na ako masyado nakakapag-litrato. But ngayon meron ako ulit. They came from Mentone, so malayo. Bumiyahe pa talaga sila. And ang kukunan ko ngayon ay mag-asawa with a dog. Lifestyle photography ang ginagawa ko kasi alam ko na maraming mga families ang interested sa ganon. Instead na mag-focus ako sa food photography or any portrait photography, kaya ko siyang gawin pero mas gusto ko family. Kasi ang dali magaan, tapos madali silang i-please. Ayun, yun lang. So, yun sa side hustle ko. Kwento ko mamaya sa inyo yung isa ko news about my visa. May bago kasi akong balita. But for now, samahan niyo muna ako sa shoot. Tara. So, kararating ko lang and meron akong 15 minutes to wait for them. Maganda maaga palagi sa client para professional. Ayun yung paligid. Pakita ko sa inyo. So, yun yung dyan ako. I find it very perfect. Hi. Good, are you? How's the ride? Yeah, not too bad. All right. Ang pinakabalita sa akin is recently, just 2 days ago, I received my teaching license. Kung sa Pilipinas, PRC license natin siya. I received my VIT license, so Victorian Institute of Teaching license. And ito yung pathway ko para makapagturo ako rito sa Victoria ng legal. Pati sweldo natin, ma-adjust yan. Tapos, mapafundan na rin yung tinuturuan ko. Sa early childhood ako, and ang ginawa kong pathway is nag-certificate 3 ako, and then nag-diploma ako, tapos nag-graduate diploma ako. Graduate diploma yun yung way ko para makapag-register. I don't think hindi ko pwede maging kinder teacher kung hindi ka nag-graduate diploma. Hindi ko pwede maging kinder teacher kung certificate 3 at diploma ang tinake mo. And so yun yung major step na ginawa ko to achieve it. And ayoko itong jinx pero gusto ko ikwento sa mga sumusunod, no? So, visa 494 yung next target ko. Pero kung pwede na 491, gagawin ko siya, or pwedeng 190. Ang dami options, but I asked my employer and sabi nila sponsoran daw nila ako. So that means matatay ako sa kanila for how many years, and then after that I can proceed for my PR. But for now, hindi ko pa alam. But the good news is open sila for that, and may VAT registration na ako, so I need to look for an agent para mas luminaw yung isip ko. And I hope na-enjoy nyo yung video na to, and pati na rin yung photoshoot na ginawa ko kanina. So, sa mga nanonood, please keep on watching, and sa mga ngayon lang ako na, please subscribe to my channel, and abangan nyo yung mga susunod na video. Bye!